Pero marunong. Jeric. Mangga. Tatabang pa ya. Jeric. Ay, tatabang. Mangga. Yung ano mo timana dyan. Dapat na siya. Makasilya, kanta sila. Ano ka? Saan sa monitor kong dapat? Ano ta? Loob. Wala na? Langsung ang sige. Ang taon. Ang galaw niya? Sali yun. Ma, pwede ta nakulag tatang. Jay kayo ay niyo. Lipat utang niyo. Lang kulikol era. Kulikul kami. Kulibali mong kulikol. Ang ba't nyo ba? Te, nanana lang tubutin. Di. Kanda laki yan to. Wala saman ay. Tanang ng tilis. Sa upa. Dapat laki kumon. Sunog yung bawang. Nga pila kay kada. Oo, ganda yung mga. Yan eh. Imposible at dalong ng man sa pat. Hindi ang tanto. Ebe. Diin may anak na ang tibutin. Badalaki yan to. Ang bagad ako nito lala anak ng tibutin lalaki. Nakila mo. Ang gara mo makakanak yung laki. Natima lang din. Ang baga nang dyan eh. Lock. Ano aling wala ba era? Test. Posibleng tutulong po ultrasound. Ang tapat ko na naman may siya. Na siya. Nagagbuling ito. Baka hindi na person. Nagpa-ultrasound sila. Sabi nila lalaki. Ay, biyot o, lalaki. Sabi ng lalaki. Nilalaglag pa Baka umurong yung titi. Sabi ng tibuto lalaki. Malili ka laro. Maya. Di. Pasong parang ito. Kim Jamila ah. Hindi yung ganda na balita na. Ay, badabong eh. Ganyan. Ay, badabong. Ang kinamo din ng hospital. Pakilat eh. Anong katitaw? Sasa ang tuling. Nasaan?
Sarap. Kung sabit. May pangyakarta tayo. Ito. Kardo siguro. Hindi malala.